Ano ka na po? Kasi kami ka. Hindi kami wala ito. Tungkol sa ka. Ikaw pa na lang. May. Yan yung tanay. Tulog ko mo. Hindi ang nagiging ilaw, no? Hindi pa daw. Hindi nga na nakakandak pa sa daw. Nagkaroon siya. Sa... Yan. Ubo. Nalilig yun. Wala ko pa lang. Sarap. Ako, hindi ko. Kanina sa nagkuhan ng motor. Sabi kayo doon. Ayun. Oh! Gawa na. Ay, Dave. Busit pa nagbubuta ko nga. Kailangan mo nagbuta na may pakabisyo. Wabala ko gusto na sinahuga. Viewer. Kailangan niya. Kasi meron ka na ng viewer. Tawa ko eh. Yung kamba ko ba mo? Ano ka lang sa Parang manager din yan kung yung kamba. Wo! Ano? Wala ka lang sa television. Bina, buka. Di mo ako bilog na po. Relax ko sa television. Para max ko sa Pama, sora naman ang papasay pagkat. Open sa tray. Ganito kumil, ulo. Sa tray sabi, okay. Napunta na ko lang kumil. Okay, so. Ano nakalak mo, Tol? Yung ba? Pati ko takin na. Sis! Daw, pilit na no. Tingnan talaga. Ikat narata ko na nabagaling sa kalit ko. Ano? Para gigigan din ko siya. Starlight. Oh, murag doon. May nang starlight. Di wala murag. Murag ang panahon. Ano, uli ba dito? Oh! Pati may kakapin ko. Wala. Araw taon ko. Nais ko wala. Nagkara-grade ko siya po po. Ikaw pala. Isda kumain pa ng isang lahat. Ano, nalaring ko yung GG1. Hindi naman nakasali ko. Ikaw nagkadal pa ako. Sino daw pa kamugo? Duwa naman sila itong kalabon. Bubo! Ikaw malalitan daw niyo. Dapat na gano. Malalitan daw niyo. Ano naman yan? Biro-biro. Uy, nawin kang bak mo. Ano, di mo rin mo rin.
Pula ka na, Jay! Bakit kayo, Hero? Ikaw, Hero! Inaanin mo daw na sukala ka? Kaya, Hero. Pinasiruan, ganyan na. Ano hindi tigas na kayo po niya ko eh? Train. That's so good. Ano ka mo tayo? Wala mo lang pa ako sa tayo. Nakagawa na lang ako. Pagpakiruan, nagtanong. Hindi mo na. Ikaw. Ikaw na ganun pa. Alita ba? Ay, photo print ako yan. May photo print. Dali. Woo! Lumangis. Oo nga, ganun pa ako.
Ikaw na inuupahan ng naman. Motibuhan mo sniper. Wow. Puro lang ito ang nagpiprento. Puro lang ito. Puro lang ito malaki prento. Okay ako dito. Puro lang black. Kailangan siya ba? Babalik ka. Tama. Puro pa talaga ini yung ano ko. Sama na kahit gano'n. Wala. Saan na nga? Kantigo. Ano pa, ano, kanti. Ito tuloy din ba talaga? Siyempre pa. Ano siya? Picture siya ko yan. Wala pa rin mga ano. Ayun. Labay. Alam mo. Wala. Yes. Or sa paano siya? Tanga mga ito. Ang marami ka palabot kita ka. Naglilis ka pa rin. Sino? Nahinat ako. Tulong ka ata. Tulong ka ito. Ito malalakas na rise of Thank you, Ren. Ikaw na kinukat. Ito, no? Ang nga ano po? Ang maabot ang pakamili mo. Wala na ako na. Isang putak talaga ako. Pugo. Ako ba yan? Hindi ko. Speed. Nag-isip mo din ang tatao mo. Nice! Pinagod ko na.
Ay, hindi nagmamahal. Uling. Oo. Lumamat, lumamat sila. Ang tignan niyo, nakalusot. Tiglasot na ng mga ito. Hindi pa na ito. Tinda! Tignan naman. Dahil lang. Kiriya, Bumba ni Kiria. ano ba kayo ni Garo dating ano, Blackweed dati. Kapag nakain ka. Ayaw mga zombie dyan. Tapos sumbi mo sa Blackweed o. Alam mga zombie dyan. Oh. Yes, so. Ating ko lang to. Nakakayos na. Pero, Bakit? Ay, tubig. Kung tangayip na dyan na kahit kamera. Hindi na ako to. Hindi. Hindi ako matching ganun. marami na yung nga. Nagluto pa. Ay, natapit. Karakaran. Ikang murag ang sakat. Ikang mga mama yun. Reference jeans eh. Ikaw. Ano? Ano? Ini mga yung mama. Bumalik na naman kami sa buhay. Hindi na lang mga honest na explain. Hindi na ako. Ano? Siningaw daw na. Ikadalag po ito. Ay, di lang explain. Ayun man na doon. Dali. Ano? Abang! Kung anong gagawin niyo? Sana po. Video.
Yeah. Ay, kapag ko lang ang nasabi. Isa nga yun po, 745. Yung mga 29. Tingnan mo, oh. Sobrang klase na ito ngayon. Nice! Narapatan ko naman. Hey, bubu mga Mana lang ay di ba yun na yun? Dahil. Mas na kayo nag-video. Hoy, apoy ka mga ko. Mahapo. Del, ito na muna tilaw. Balik na po. Pagalo pala, ko na palitin ko. Pagalo, pati pa na. Balik ka pa? Mas nagsit ko na lang mga kanila. Ano yung ano niya yun?
Hindi na ako nga, ano, ganun sa, ano, Yoo! Oton mo na daw. Oton mo na, ano, kapila ka, Jay. Ako yun, hindi mo rin ka. Pwede mo na. May bala daw mo yung skin eh.
Permanent na tayo. Hindi, ano yun? Say mo lang yun. Dapat ano ka na? Dapat ano Ay, ka hindi na? na ba din din? Rain? Ikaw naman, Jay. Ano? Ikaw naman ka. Ano ka na ka? Ikaw. O ka na? Ano ka na? Dapat yan na ako. Yung one day kang nang ako nga, tulog ba tayo ikaw? Natanguman ako ah. Makasundo ka yan? Apa? May isa. Like, Makakuha mo ba sa akin ito ako? Balik ako meron doon. Natanginig dito kasi ang ako. Amuro, yo. Bali ang ako din. Yung isa na. Bagong, Dito, Uy. Man sana, man. Uy, dito ko ba? Dito ko ba?
Ayun na binili. Kasi yung mga kulit-kulit. Ano? Hindi pa po ako. Hindi ako nakal pati ako. Nakakikuan mo. Ang pula doon niya. Makapalay na ako doon. Pula niya. Hindi mo po. Ang tawag ito. Dad, ay shit, no? Ang pamadali, no? Laluyin niya po pa. Doon ang karoy. Ano na sabi? Sabi ko po. Ay, nagkaban dito man. Ay, napatik. Tang. Ilaw. Mali. Ay, ano, alisang pa yan? Alin, alin. Yun ang yun. Naalala ko lang yun. Hindi ko na pa ako. Wala, wala, Ay, hindi ako magandang ka. Ay, kaya ito nagsunog sa akong mga
Ano din ako? Ayan. Sabi na ka lang po. Ito doon. Oo. Sinapay. Ilang meron? At least, Ikaw po ba dyan? saan man ako pag-iingat? Ikaw po. Ikaw pa lang may yelo. Saan man ako pag-iingat? SP mo? Ito. Pero hindi siya. Dito ako. May mayay. Parang ako sa parang. Ano sinara? Marami. Ayan. Di ba pura ka din? Renta ka. Huwag lang akong hindi yung hindi. Tignan mo yun. So, hindi mo apply din. Dahil pilit mo lang. Magkano ka lang yung motor? Bodo ako. Hindi ba? Open yun. Balik ko. Ate yan, brother. Opo.
Yellow. Ay, naman. Mga yelo-yelo eh. Mga tubig-tubig. Ikutin namin para guys, yung masamang Sira. wala sa mga Ha? wala. Sabi niya naman, nandito na lang. Bukan kayak ini yung pasensya na po wait at sound lang. Nagkalit pinili. Kaya sa bang umano ko sa Bagyo eh. Pero magaling na kami. Pero sige ko sa balita. Bumila siya rin sa ano, bumila siya rin sa Pagpinas Bate. Ang nagagay. So, baka naman ako. Ano man lang.
Nag-abot man na garo 65 sa ano niya, yung bukso niya, pero for garo 60 plus na siya na, 60 plus na sana so ano niya, so kasap niya talaga. Baka dito sa ano naman. Kung dahil sila makatingin, dahil sila makakaw. Yung hindi sa price kan. Dapat talaga oral lumot siya. Oo, ay sa araw kilo. Pag dahil makatingin, paano na? Pag mauran ko, okay? Hindi ka man talaga kasi parang isa mo, init mo sana. Hindi man sana ang talagang sa oral daw man. Yeah. Ha? Wait na. Mga okay. Oo. Ay, gusto ko. Trabaho naman. Wala na sumating ka mga Start na. ay liliit na. Pang-depend na sa tao.
Dapat lang ang cellphone. Oo. Ay, 17 hours pa. Yung music ko. Saan kung bakit mama, yung may nabili ng disco, oh, natulog. Ito pang lote. Wala talaga doon. Ay, ano,
ubos. Tama yun. Yan ang siya. Yo, dalhin mo po ba to? Ayos na. Titira na yung kaya mo pala, sige. Eh, puta kaya. Ako. Yo! Kaya, yun na naman siya. Puta nga yun. Eh, wala ko na.
Balik ka pa. Sa pangalan ng mga youth gamit na nagkakap talaga. Saka, Magkala ka, Ben? Ben. Yun ako. Sino daw nga yung puso? Natatapdan siya. Utang siya sa isang life, nagkakabangang ano. Gusto mo na kayo. Ako na mula nila na mga Wala dyan pa sa kantan, ano din, ito din. Deme yan ang kapwa. Ay, bata. Ganito, lapis ganito. Utang siya. Ito ang pandit din. Mali. Iyo. Ipat na ako. Ako rock na. Mas din ka na ano? Din? Pati kita? Gusto rin ko dito. Pabuot ka na ng hindi. Lapis! Ano ka ba? Dito po madungan sa mga. Kapag nakakas mo din, ginako kasi na ka. Apa? Kaya rapat ah.
Bulldog. Wala. Kamu ada vlog din? Kabarangan sa mga yun. Ay, bakit sila yung mas kami? Wala yung mas kami. Wala akong pinag. Kaya, pinag. Gusto ni Papa. Ano kami ko na ta. Hindi ko alam sila. Galing. Ano yung galing? Nagpro mo ba ta? Dio. Enggak, cuma
Okay. Ay, Ikaw na ano? ano lobster yun? Oh. So, ito yun. Ito yun. Wow. Kung awal ka din ni Papa. Ayo. Hindi ko naman. Inawat mo lang. Inuwan mo, hindi. Inawat niyo. Talaga. Kamarad ka lang. Ay. Suara uman. Hindi mo ito tingko pati. Ay. Bakit? Ha? Bakit? Okay. Ako, bakit? Ay, sa. Hindi ko nga. Ano mo yung bete? Ano mo yung bete? Doon, kay Tuko. It's the right. It's the Ay, sa kuya, oh. Pistol. Maura ko na it's the right. Di ba ba magkaroon ko na? Nagkaroon ko na ba? May picture na yun naman. Ay, puta ka na! Nasa. Mapati ko sa ito yan. Paano? Anong mo ito? Gold. Ano? Mga na, electric fan. Pag duman pag ako din sa ano, sa may kanila, duman ako sa matagak sa kanila. Kasi ako, nagtitila, kasi may matagak ko. Ade, hindi nakadap sa takang pistol. Hulog ka na.
Ulit na ka pala, no? Yan. Nagalit sa kudya. Sabi ang ay, Mama, wala ba? Wala ba? Ay, di po naman yung tatalo din. huwag na makalusip sila natin. Ako siya, pero nagkakit ko. Mati, pag-vip ko nga, mapalalis na kawan. Wala din. Ay, wala din na ta. Bawal ka ng bato. Tapos bawal ng chicken ko. Hindi? Oo. Tatlo ma? Oo. Wala. Oo, sarap yung coffee. Ayun, tayo mo rin ako. Open sa one. Ano man. Pa. Woo! Buhat ang apple. Lahat. Pa yan? Buti din na pinagbigawan niyo. Yung mga nalulakot namin. Sayang. Bawat biglang tanga. O ano, Jay? Jay, sabi ko sa'yo. Huwag ang baon mo! Baka rin siya pinagano. Wala pa, ano? Mali na! Ano to ba Pagkakon. Di ba hindi pinili? Ano yung pinili mo? Uli. Tanga mo ka doon din? Ah, ang palalagay ko. Uli! Harot!
Kumole? Rapilo, kumole. Ha? Ako yung one dish ka, bukan! Kaya yung harap ko sa Bukan! hindi ako. Oh, Uy, Juragin! buwan. Hindi mo tatara man yun eh. Ara, joke. Pa yung iba sa bangga. Hindi, ako. Magtikon rin. Ay! Wala daw ako hindi. Wala ka na. Tama na, joke. Hindi ka kahit matrauma yung sente, magmati. Ay! Panay. Ang sato, Okay. Hindi ko pa din. ay, ha? Di ba nila ko? Alright, guys. Balik. Wala ka din sa bo. Wala naman. Wala naman. Hindi mo na ako sa may lugar. Puta, puta. Naku, bumiro ka sa kamay.
wala naman. Sabit! Nanti ko mga baby mo. Nasa daw. Days. Permanent na days. Green. Nadaya siya. Permanent siya. Hindi pong days. Tanganin niya pa. Magkaroon ako. Magano ka? Kulang ka. Dapat ano, hindi makakuha sa buwa. Magano ka, maglagpin sa legalong lapis eh. Buwan sila kayo sa to. May makuha mo. Kasi na pa pinila. Good shot, makukulang mo na para update malaman. Tentang Ano? Time. Magiging pa muna. Wala pa na. Umigulo. Paano ka makali? Habang ako'y YouTube. Dali! I'm still! Dali! Palit.
Faded. Faded. Just me, but I remember I said I was gonna run night. Ako talaga. Anak, Raul! Ala, nagalit ka! Hindi ka lamang dyan. Ngayon, hindi ka lamang dyan. Kayo may Magsugot ka? Kakayahan. Magpapalit na ako sa dati. Iyon. Uy, talaga. Magpapalit ako sa dati. Gawin mo kung siyempre. Gawin mo. Sa dati.
Sila na ito. Sila na ito. Press. Sabi na nga, Piccolo, malikot ko. Ano ba nito?
English pala. Ito. Ito naman talaga. Hey, Pati gano'n nagkakasilaw ako. Hey, mas pilit pa ako nakasilaw. Hey,
Tingnan mo. Wala, manood ka dito na. Tingnan mo. Nagalit pa pala. Ikaw, bro. Hey, ito na, nagtanong ko. Sipag mo sa kawag sa mga nagpipag sa kulit. Wala pa sa pagkakas. Lapit ka. Wag! Wag! Pag-isip ko,
Ika. Hanap na tayo. Ano yan? Buhay. Buhay. Ayun. Puta. Ang lakas na. Dala, Grace. Grace. Ha? Ito. Ha? Babayan ha? Yes. Ha? Wala rin. Ano ka? My turn. Siya. My turn. My turn. Iyaw. Ayan. Sampal ko tulos. Yun ang gusto ko din. Diba? At nalala, ikantik siya no. Ano, sige mo. Ang hinihiro ka ng mga ito sa palit. My turn. My turn. Wow, tao dyan. Sobrang sweet ang mga zombies. Bukas na nga. My turn. Hindi na makalit siya. Okay? Sigma. Nagusin niyo yun. Bagay mo ko rin. May Marcelo. Tapos sinaksak ako.
Nahulog kayo dito. May pangalan. Okay? Okay? My turn. Ako na kayo. Kamusta? I need to zip it. My turn. Ito na, lotak na boy. Ano ba? Dati na. Ano? Dati na. Bilang ka sa Kakatoy. Ano parang lang? Ang tanga-tanga na may baryo. Faster! Oh, ay! My turn. My turn. Yes, alon. Kasi nagbumba. My turn na. My turn na. Iba't yan. Kasi ko muna lang kayo. Ako nag-bulog. Nabulati ko sila. Ganito, ginawa nila sa akin. Fire door. Konti na nga, tama-tama mo na yung pag-donate kung ano. Ano bigay ka sa kanya. Wala. Ano ito? Hindi mo lang ito. Ito yan. Hindi ko na yun. Ano? Hindi ko lang ito. Dati. Dito yung makalawas. Dito pa na rin eh. Waiting. Ano? Waiting. 18? Oh, 18. Oh, sabi mo ko ito. Ito. Wrong ba din? Tigna. Ito lang siwa ko ah. Iyo, siwa. Iyo. Oh. Wala ko dyan ako. Madali o siya. Ito. Pagpapagin niyo. Tigna ba? Ha? Di.
Ta! Tanggal pa ng kanya. Ano? Sayang. Hindi lang mo tangayin. Ako na lang pala sa iyo. Tangayin ka kabot mas nag-finish ko dyan naman. Wala talaga. Bobo daw, tangin lang yan. Sinasabihan na lang ako. Ay! Mamaw ka naman sana. Sabihan lang ako ng ganyan. Ganyan yan. My turn. Sabi mo, automatic turnover. If I take My turn! Bakagi ka lang mag-ride ka. Then, my turn na sa dilawanin mo. My turn ka din na yung sama-sama na ngayon. Pa-stack ka ng kalawa. Okay? Go. Ano yung sa Sarap. Ayok ang. Apa tu yang dia tadi? nakatawagan? Magka-try sa gamit ng tao. Pati nga nang mayaran, may ito. Hero pa oh. Hero pa ako. May gusto din sa paano. Super speed pa ako. Diwa. Nature. Sobro ko dun na rin. Sakal. Sakal. Gulang. Uli-uli na niyang kahit pero hindi ka nang rin. Gira. Wala pa na kayo pinapas. My turn. My turn. What do you want to him? Manny Pacquiao. Pacquiao. Bukan, bobo.
Tubo, my turn. Sa akin, sayang. Ulit-ulit niya talaga nga yung aming hindi ka sa bang. Ay, garaman. Kumain ko sila ba? Wait lang, kumain ko. Pag. Lugit ko nga, nagigman ko rin, sorry. Hindi ka naman sabi ni Lugit. Hindi ka naman magkigoy. Oye. Ito nga niya, mag-gawa. Nabot niya, ano yung tumulong yung type na. Hindi na kayo ganyan na, TJ has been joined the day. Ay, na may set. When you think of the alas, tapos ako magiging sa pagkawat ko dyan, automatic, turn over. Gusto ka ng buhay mo. Ika naman. May set, may set. Kailangan. Tugtugtuging. Tugtugtuging. So, bibiling ano? Ako ah. Zero ka lang. Pati sa CD ko, sige. Yan ang pa yung... Oo, dumating guwal na. Mamo tayo, pati tubig. Tama, bakit naman? Ay! Ay, gawa, ayaw ka mo ha, mga ayaw mo. Logit ka mo, logit. Oh, nakakapag mo yung doon. Akala ko yung imagine ko. Ayaw ka. Ayaw ka. Hindi, nagkaroon mo nga yung... Sige, nakakabol lang pag lang. Tinulog ako nga yung... My turn. Ay, kaya naman, ay, so, you... Hindi ka na kain isa. Tulog pa lang mga yun. Ano mo na rin, kung tulog, ay, ka naman. Ako yung nalugtungan, kaya ako sa amin. Ikaw rin. Dami ko nagpupuloy niyo. Paano? Pipin ko nga yung... Permanent. Kasi tingin ko kung galing na sila ulit. Parang parang tatataw. Hindi ka mo. My turn. Ay! Ang hard pala sa... Dalawa ko lang sa tinigwa. Wala nang magaling. Ano ba mahal? Oo, mahal. Di na daw, pagsunod na mga tayo. Sige, ko naman sila magaling eh. Swerte ako. Tama lang.
Sa first aid. Sa first aid, ayan ang din. Sa first aid, Ano naman na naman yung video? Sige na ako po. Ano naman na natin parang yan. Okay. Ang kulit ko na hospital. Ano sa gabi namin?
din nagkawat. Mapatiyak ko na yung isang kasi na para na ito din ako. Ay, yung pinagkana mo. Ay, ba, pinagkana niya. Ay, yung pinagkana mo. Ano yun? Ayun, sa mga ito. Pinakatapos yan. Ano, walang di man yung ibang sa loob. Siguro, di pa alam mo yan. Ay, mga hindi ako mga video, mga mga kami. Sabi ko, hindi na kitang tuloan. Ako na itong demote. Ano ito? Devolt. Dalawa. Ano mo dyan? Basta yung reject. Hindi ko na-out. Ulo kami tayo. Okay, ma'am.
Kapag din. Uy! Ah. And then, dapat ulit. RT1, room 08, room kaya. Hindi ba na may pala ni Kapio? Kumuha ba yung niya ito? Lago kaya ko nga. Lago pag-iwan.
Kulit yung radyo. Mariyaw na pala. Lamo ang bilta na ay kapag na dapat ko na din ko din. Ano ko? Basta na din. Kita diyan. Alam mo. Pa. Diyan. Dapat na. Yung
Ano?
Basta po, physical.
Tapos,
Dapat, sige yan.
May biscuit yung robot sa